Batang makulit. Ba't gising ka pa? Ba't di ka nakikinig sa nanay at tatay mo? Matulog ka na. Yang ulit kong sasabihin sa'yo. Matulog ka na. Kung ako hindi makapagpigil, baka puntahan na kita dyan sa inyo. At kakagatin ko yung ulo mo, tiig mo, at saka kakainin ko ng buo yung kamay at paa mo. Gutom na ako. Ang kulit mo talaga. Pasaway pa. Alam mo bang nakikinig lang ako habang pinapagalitan ka dahil hindi ka natutulog? Gusto mo bang puntahan na kita? Malapit na ako. Malapit na ako.